Welcome po sa aming channel, Eroy and Rhona. At yun, wala pa rin po si Rhona hanggang sa ngayon. Kaya ako po ay mag-unbox muna ng circular saw. Isa na namang dagdag na bagong laruan namin ni Rhona. Bali na order namin ito sa Shopee. Ilagay na lang namin yung details sa description. Tara, buksan na natin. So yun, bala agad yung tumambad sa atin. May free na siyang bala. Nakaka-excite naman to. Ayan, may isa pa palang bala oh. So wala ang laman, itabi na natin tong kahon. So ito yung pinakitsura niya no. Ayan, wala pa yung bala niya. May kasama na siyang Allen wrench. Ngayon, papakita ko naman kung paano mag-install ng blade dito. Kung gumagamit kayo ng angle grinder, so parang ganun lang din. Allen wrench naman yung pinaka pang ng ano niya, lock. So kung ano niya yung Allen wrench, ito, dito niya siya isusundot sa gitnang to. Ganyan. Tapos may pipindutin kayo dito sa likod para mag-steady yung ito, para hindi umikot. Kailangan nyo pindutin to. Pindot. Ikot. Dahil luwag na, kakamay na natin yan. Tanggal sa screw, tamang washer. Tanggal yung isang pangipit. So ito, yung blade may ano siya, yung sign na dapat tugma doon sa arrow sa ating circular saw. So dito nakaturo, doon din yung orientation ng ating bala or blade. So siguraduhin naka-fit. Kasi ipitin natin itong analyze natin. Tapos yung screw, balik lang natin dito. Pag sisigipan, syempre, pipindutin natin ulit yung ito. Yun na, nakabit na natin yung blade niya. Alright! So, abangan nyo sa susunod na video ay i-demo agad namin to. O ako kung hindi pa makaka-uwi si Rhona. Tama-tama may bago kaming project na gagawin. Kailangan namin ito. So yun lang, thanks for watching. Para sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe our channel. At yun, Rhona, umuwi ka na, hindi na ako galit. So yun lang po mga tropa. Kita-kita po sa susunod na video. Rock and roll!